sabi nila, nagsisimula sa isang salita. Sabi ko naman, ayan! Yung mga kamigs! Ayan! Hello mga kamigs! Ayan! Hello mga kamigs! Ayan! Hello kamigs! Ayan! Sawadi kap kamigs! Ayan! Hello mga kamigs! Hello mga kamigs! Ayan! Hello mga kamigs! Ayan! Hello mga kamigs! Hello mga kamigs! Ayan! Hello mga kamigs! Ayan! Welcome back to my YouTube channel! Ayan! Kung gusto maging amigo tayo, click mo na ang subscribe and hit the notification bell and welcome sa Pamilyang Kamigs! Kaya, isang ayan naman dyan! Ayan! Ayan! Happy 1,000 subscribers! Oh my God! Congratulations! Congratulations to myself and also sa'yo kung isa kang solid viewers. Ayan. Congratulations po sa atin. Ayan. More videos and more funny videos pa tayo mag-upload. Ayan. Because of you, nagwa 1,000 na tayo mga kamigs. Ayan. As a local small YouTuber, ayan. Ang saya sa feelings kung ma-reach ko na ang 1,000 subscribers. Ayan, iba kasi sa feelings kasi maraming tao na napapasaya ka. Ayan, kung pinasaya po kita, ayan, keep on watching. Sana all. Charot. Ayan, maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa aking vlog. Alam ko, isa ka na doon, aminin, di ba? Isa ka na sa mga nanonood ng vlog ko. Ayan, maraming salamat po. Din dahil sa inyo, hindi po tayo may reach ng 1,000 subscribers. Hello, banana! Ayan, yun ang sabi nila. Pag 1,000 subscribers ka na, hello, banana! Ayan! So finally, na-reach na natin ang 1,000 subscribers last day. Kaya, magpapag-give away. Give away. Boom! Ayan, yung giveaway natin is 100 pesos load and 5 winners. Ayan, ano nga ba ang mechanics sa ating pag-giveaway? Ang mechanics is, dapat nakasubscribe ka sa aking YouTube channel. Subscribe and hit the notification bell. Subscribe ka muna. Tapos na ba? Ayan, take a screenshot. Tapos na ba? Antayin kita. Ayan, kung tapos ka na ng screenshot, like my page. Search Amigo Marwel. Ayan, lalabas yan ang page ko and like my page and take a screenshot. Sige, antayin kita. Tapos na ba? Ayan, ang next nun, isend mo lahat ang screenshot mo sa aking FB page. Ang dalawang screenshot and put a hashtag Amigo Marwel. Ayan. Ganda na po ka-easy ang mechanics. Napaka-easy po talaga ang mechanics natin. And you have the chance to win 100 pesos load. Ayan. Kaya, gawin mo na. Gawin mo na. Ayan. Ipapakita ko na sa inyo yung ating Galaxy Play Button. Ayan. May pag-galaxy si YouTube. Ayan. Actually, ito na yung letter ni YouTube. Ito na po yung letter ni YouTube. Actually, last day ko pa siya na-unbox kasi napaka-excited ko. Kaya hindi ko na siya na-vlog yung ating unboxing. Ayun. Ito na po yung letter from YouTube. Ayan. I think from Susan. Ayan. Ayan. Kung nakita niyo ba? Ayan. Ayan. Ayan, the CEO of YouTube. Thank you, YouTube. And thank you, CEO, sa itong certificate na to. Ayan. And last but not the least, yung ating Galaxy Play Button. Ayan.
Ito na po yung ating Galaxy Play Button. Ayan. Actually, sa loob niya is salamin. Ayan. Nakikita niyo po, salamin yan. Ayan. Baka nakikita kayo dyan sa loob. Ayan. Yan po ang setup ko. Ayan. Yan ang setup ko. Ayan. Ito na po yung ating Galaxy Play Button. Presented to Amigo Marwel for passing 1,000 subscribers. Ayan. I wasn't expect na may dadating, may paganito sa YouTube sa akin. Ayan, nagpa-play button siya sa akin. Ayan, ganda talaga siya, of course. Soon, may reach din natin ang 100,000 subscribers. Hindi pa naman ngayon, pero soon, diba? Hindi naman masamang mangarap. Basta, soon. Basta, kapit lang tayo mga kapit. Ito ang play button natin. Ayan, congratulations po sa akin. Ay, congratulations po sa inyo. Sa akin pala, na dahil na-reach na natin ang 1,000 subscribers in just 1 month. Ayan. Thank you so much YouTube. Thank you so much for watching. I hope you like this video. Ayan, don't forget to hit subscribe and hit notification bell para lagi tayo update sa aking bagong upload na videos. Ayan, bye kamigs. I love you. Actually, this is just only a token to myself as remembrance dahil natanggap na natin ang 1,000 subscribers. Bye!